hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Leo's Secret File. Si Leo na may girlfriend na ngayon for 3 years at yung great love na sinasabi niya, meron na rin boyfriend ngayon. Pero yun nga, kahit may girlfriend siya, hindi pa rin mawala-wala sa isipan niya at lagi niya napapanaginipan yung kanyang ex-girlfriend na itago natin sa pangalang Josephine. At nung time nga na sila, okay naman sana kaya lang hindi maalis sa isipan niya yung fear na baka iwan din siya ni Josephine nang dahil sa religion. Tapos eventually may nakilala siya doon sa lugar nila sa Bulacan na ibang babae. Tapos nalaman yun ni Josephine, malamang sa malamang dahil sa galit niya. Iwanan ka, diba? Sino ba namang papayag na dala-dalawa yung pagsabayin mo? Tatlo-tatlo, kung alan man. So yun, tapos feeling niya, yun nga, dahil sa religion kaya hindi na lang. Kumbaga, nagmatter na bigla yung religion. Pero alam mo, nasaktan din lang talaga si Josephine, kaya ganun. Well, anyway, pakinggan na natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comment suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Mayumi. Good afternoon, DJ Rocky. Merong kasabihan na hindi ka na pwedeng bumalik o hindi mo na po pwedeng balikan ng isang tao kung saan mo siya iniwan. Dahil ang taong iniwan mo malamang ay naka-move on na. Sa tingin ko, ikaw Leo ang hindi pa nakaka-move on sa feelings mo kay Josephine. Focus ka na lang sa present mo dahil pare-pareho na kayong taken at may kanya-kanyang buhay na. At mundong ginagalawan. Walang great love kung mas pinili mo ang nakasama mo ngayon. Yun lamang po, maraming salamat DJ Rocky from Mayumi. Hindi ka na raw pwedeng bumalik o hindi mo na pwedeng balikan ng isang tao kung saan mo siya iniwan dahil malamang yung taong yun naka-move on na, nasa ibang direksyon na, nasa ibang destinasyon na, ikaw yung hindi pa nakakausad sa buhay mo. At bakit mo nga ba napapanaginipan tong taong to? Kasi siguro may regrets ka, may what ifs ka, pero hindi dahil sobrang solid yung pagmamahal mo sa taong yun. Not sure though, ikaw naman yan. Anyway, eto naman sabi ni Bernard Laurejas. Ang tindi ng sender, hindi pa lalaki pero marami ng chicks. Ay... Paano pa kung naging lalaki siya? Parang hindi naman nangyayari yun. Para dumadaan lamang at hindi ka makamove on. Hindi mo lang siguro matanggap ang nangyari sa'yo. Lagi mo lang siyang maaalala. Huwag ka na mag-reminisce ng mga good days ninyo. And baunin mo na lang ang leksyon sa buhay ninyong dalawa. At yun ay ang pahalagahan ang isang tao. Na kapag nawala na ito sa'yo, well, may ibang aangkin ito. Yun lamang po, DJ Rocky. Pa-shoutout si Mary Angeline Kianon. Thank you and God bless from Bernard Laurejas. Thank you so much, Bernard Laurejas. Wala naman sa lalaki, babae yun. Yung tipong, uy, hindi pa lalaki yan. Dami ng chicks. Feeling ko, talagang itong secret file sender natin, charming. I think wala siya sa gender Nasa charisma siya ng tao Kung maraming nagkakagusto ko sa kanya o wala. Tingnan niyo maigi may mga sobrang gagandang babae or may sobrang gagwapo. Pero hindi sila masyadong lapitin or hindi sila masyadong kinakausap ng mga tao. Tapos ikumpara mo siya dun sa saktong looking guy lang or average looking girl lang. Pero ang dami nagkakagusto sa kanya dahil yung charisma ba, yung aura, very positive and very welcoming. May ganun. Ako, charming lang talaga. Charot with that. Anyway, eto naman sabi ni Charles Sancho. Sabi sa kanta ni Katy Perry, "Cause when I'm with him, I am thinking of you." Kasi si Sender, hindi pa rin siya sure sa feelings niya ngayon. Well,
tanungin nga kita, sender, andun ba yung worth after nyong makipaghiwalay or nagsisisi ka dahil sa ginawa mo kay Josephine? Eto ka ngayon, may bagong jowa pero siya pa rin ang iniisip mo. Ano ba talagang problema mo nang maliwanawan na? Mukhang hindi talaga kayo para sa isa't isa dahil hindi lang dahil sa religion at hindi rin dahil sa tomboy ka, kundi dahil sa maling desisyong nagawa mo. So think again, sender, at paki-clarify sa sarili mo kung ano talaga ang merong feelings or anong feelings ang meron ka. Ayan. Shoutout po, DJ Rocky from Charles Sancho. Thank you so much, Charles Sancho. O, ayan. Naguguluhan na tuloy si Charles Sancho. Ano ba talagang meron ka? Hi kay Rocky Bird. Hi kay Danilo DC. At ang sabi niya, love is forgiving, accepting, and moving on. Holding on from the past prolongs your attachment. So why don't you try to establish new goals, ambitions, and having something to look forward to so you can shift your focus away from the past? You have to live in the present moment, create a better future with your present relationship, and be fair with your feelings to her. Thoughtful Tuesday, DJ Rocky. Love your smile. Lots of love. From Danilo DC. Ayan. So, kapag ikaw ay kumakapit pa rin doon sa nararamdaman mo ngayon para kay Josephine, it just prolongs the attachment that you have for Josephine. So, you have to set new goals so that mapunta ka doon sa ibang destinasyon. Hindi yun doon sa destinasyon na pinlano mo nung kasama mo si Josephine. Ito naman sabi ni Jed Nord Cabrera. Hi DJ Rocky, what are you doing? Sana po happy ka lang lagi. Oy, thank you Jed Nord. Anyway, ang dami pa nag-comment sa ating secret file for this afternoon. At maraming nagsasabi na move on na, wag mo nang isipin yon dahil meron ka ng current partner ngayon. I just hope you're being fair to your partner. Ako, wala namang kaso kung napag-uusapan yung ex eh. Wala namang kaso kung minsan naiisip mo yung ex mo, lalo na kung may nagpaalala talaga sa'yo ng moment na yun. At lalo na kung tinatanong nung partner, diba? Pero ang masama dyan, yung gusto mo pa rin si Josephine yung makasama mo sa susunod na buhay. So parang, alam mo yun, napaka-unfair naman nun sa partner mo kung siya give na give sa'yo. Tapos ikaw, iba yung taong naiisip mo na samahan sa susunod na buhay. Parang, bakit ka pa nandyan sa relasyon na yan? Yung 3-year-old relationship na yan? Bakit ka pa nagpapatuloy kung si Josephine naman talaga yung gusto mong makasama? Aware ba yung partner mo dyan? Akin lang naman yun eh. Parang, okay, wala namang issue dito about gender. Tanggap ka naman ng partner mo. And besides, yan ka na talaga. Yan yung gusto mong mangyari sa life mo. Kilala mo na yung sarili mo. Ang pangit lang dyan yung you let fear block you from experiencing something great. Masyado mong pinangungunahan yung mga bagay-bagay. For example, nung kayo ni Josephine, nangangamba ka no na baka iwan ka rin ito dahil sa religion ninyo. Hindi pa nga nangyayari. You can never truly experience love pag nandyan yung fear. Pag mas pinangunahan mo siya ng fear. Again, do not let fear block you from experiencing something great. Do not let fear block you from experiencing the true meaning of love. Kasi magnanakaw yung takot na yan. Alam niyo po ba na ang daming ninanakaw ng takot? Ninanakaw niya yung tunay na kaligayahan mo. Ninanakaw niya yung peace na nararamdaman mo. Ninanakaw niya yung moment sana ninyong dalawa na happy lang, payapa lang, at the moment lang. Pero dahil sa fear, ayan, hindi mo na tinuloy. Dahil sa fear, hindi ka full na nagbigay. Nang dahil sa fear, yun yung nangunguna sa'yo at hindi ka na nakakapag-operate from the lens of love. Alam mo yun? So, kapag magmamahal ka. Kung natatakot ka man, yes, pwede siyang mag-reappear, mag-reoccur. Pero, hindi siya dapat magstay forever. So yun, sana yun din yung isa sa mga lessons na
natutunan mo doon sa previous relationship mo kay Josephine? And besides, 10 taon na yung nakakalipas. It's either hiwalay mo yung partner mo lang or humanap ka ng closure ninyong dalawa ni Josephine. Kung kinakailangan, nakausapin mo pa ng taong to para lang talaga maputol na yung kung ano man yung hidden na strand na nag-uugnay sa inyong dalawa, why not? Pero kung palagi mo hindi naman na kailangan and in respect with your current partner, then hayaan mo na. Sabi nga dun sa isang comment, 'di ba? Try to create new goals. Try to create new plans na nag-a-align dito sa current partner mo. Kasi kung hindi mo gagawin yan, then you'll be stuck doon sa plano na binuunin yung dalawa ni Josephine kung meron man. Sometimes we just love the idea of the person and the plans we created with that person. But we are not actually in love with the reality of the person and the reality of today, parang ganun. So, wala lang. Share ko lang, baka lang, mag-apply sa inyo. Tsaka ito alam nyo ba na may friend ako na dati, Christian siya. So, itong friend ko na to, college barkada ko to eh. Christian siya, as in, sobrang nakikipagdebate pa siya sa loob ng classroom namin just to point out whatever it is na pinagdi-discuss namin sa school. So, as in, Christian. Tapos, eventually, she fell in love with a guy na Muslim. Then, I think, 7 years ago, we attended her wedding. At yung wedding po niya ay isang Muslim wedding. So, imagine what love can do to you. Imagine what love can bridge. It can bridge the gap eh. Yung differences, yes, it may be huge, but love should be greater than all the differences. So, dun ko napatunayan yun. Dun sa pagmamahalan ng dalawang kaibigan ko na yun. And right now, kung paano nila pinapalaki yung mga anak nila, alam mo yun, sabi nila, hindi namin i-block tong mga anak namin kung anong gusto nilang piliing religion. I will still introduce our kids yung teachings ng Christianity, but I'll also introduce them to Muslim teachings. Alam mo yun? So parang, and maganda yung samahan nila. At besides, nagpaplano pa sila na gawing 1 dosena yung anak nila. So ganun po yung ginagawa ng tunay na pagmamahal. It bridges the gap. And love should be greater than all the differences. And the pains, the hurts, and the disappointments. And the fear, by the way. So, yun. Sa mga kabisyo namin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You were still with me, DJ Rocky. And you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupit manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. This is Leo's Secret File. Compare